naku! Ayan! Ayan mga kagamba, magandang araw. Si Kaji. Good morning. Tatay Mendo in the house, yan talaga. Dito tayo ngayon kay Lakay Kaji. May laro kami ngayon dito. Laro lang. Ayan. Sa mga hindi ulit nakakalam mga Aji ha, 2K subscriber ako mga Aji, lagi ako dito araw-araw nasa Tatay Mendo. And talaga, yung mga gagambang nakikita nyo dati mga Aji, lahat yun galing kay Tatay Mendo yun. Napakabait, napakasipag. Kumbaga masabi ko dito, mentor ko. Isa sa mga nakita ko na inspirasyon yun, bakit nagsisipag tayo mag-vlog mga Aji, Tatay Mendo. So talaga, napakabait mga Aji, napakasipag pa. Yun lang. And laro kami mga Aji. Yan, tingnan na natin. Yan. Napakawala ng sapot yung akin. Aba. Kaya sinukit na yung gagamba natin. Tumakbo na. Inaabol niya. Iba yung gagamba natin Mendo, pumapartida pa. Nakapasapot pa yung mga Aji. Ito yung mga matindi to. Pinapartidahan tayong gagamba. Ayan, tingnan natin ulit. Op. Iba yung gagamba ng Tatay Mendo Bagong dating yan. New arrive. Ulo? Ba't nagpapatihol yun sa'yo? Bibitaw na lang. Ano lang yan, nahiyang lang. Talagang ano to? Natakot dun sa pwersa ng gagamba ni Tatay Mendo. Nahiya lang siya. Kaya ito talaga to mga Aji pag ano. Wala talaga to. Sige nga. Sakwatin mo na nga yan. Oh, sinundan pa. Diyan ka na. Masan ka na? Parang ibang gagamba yan na kaya. Anong line ba yan? Ano yan? Finish line? Finish line kasi tumatakbo mga Aji. Tumatakbo yan. Tumatakbo yung gagamba natin. Finish line. Hindi man lang kumagat at parang pinaagatan ko pa rin talaga to. Parang naano lang, iba na, may ibang templada ng hangin mga Aji. Hindi, magkakaroon yan. Ayan. Hindi, wala talaga. Tabi na yan. Talo na tayo dito mga Aji. Hanap pa tayo ng isa. Parisa at mo least na lang makalaro kami ni Tatay Mendo. Parisa ko yun mga Aji, yung Tatay Mendo. Yan. Parisa natin ito mga Aji. Siguro, post mo na lang baby. Post mo. Walang pasahan. Kaya mga Aji, Tatay Mendo to. Burias versus Tom Jensen, Tatay Mendo. Mga kagamba, malit lang yung akin, malit lang tignan. Ayan. Ikaw na diskarte lang kay? Sige. Tatay Mendo na, Tatay Mendo na. Grabe naman, huwag ka maawa. Maawa ka naman. Ayun pika, ayun Ba, nalaglag yung malaki. Nalaglag yung malaki. Nalaglag yung bulto. Laglag yung bulto mga Aji. Parang wala nangyari. Ayan, pumarap ka. Nalaglag na. Wala talaga. Nakadiskarte lang mga Aji. Hindi lang napahuli. Nalaglag na yung malaki. Ito mga Aji, ulitin ko lang nag-i-enjoy lang kami dito. Ito yung purpose namin, ba't kami naglalaro. Wala na. Nabinom siya natulala. Yung pinaka-main purpose namin mga Aji, ba't kami nagtitipon-tipon dito is yung yung samahan na namin mga Aji, kumakain kami dito, inom siguro konti. Banding. Banding talaga, banding yung habol namin dito. Ayan. Magagamba, laro-laro. Bakan mo, huwag na natin masyadong saktan to kaya sayang. Malapit na mga anak. Sayang. Isa pa. Sige na. Ito ulit. Ito, bulto ulit. Sige, ito ulit. Ito ulit. Ayan, Aji, ito. Ayan, baka natin mga kagamba. Ayan. Mamaya ka lalagyan na. Ay, naku! Ayan na! Ayan na! Pinataling ginawa ng Tatay Mendo. Nagpapalitan ng sapot mga kagamba. Ang galing ginawa ng gagamba Tatay Mendo doon. Ayan na! Galit na. Naku, sinira pa. Madadali pa yata si Butchog. Naglag si Butchog. Si Butchog, nakauna na siya. Naku. Kaya natin sila. Yun ang magagandang laro mga kagamba. Pero butas yung likod ng gagamba ko, mga Aji. Yun ang laro. Iyan ang gustong-gusto kong laro. Yung may mga butas-butas. Tatay Mendo in the house yan, mga Aji.
Ayan, ayan. Napatayo na ako mga Adi. Ay, Tatay Mendo na pala. Ala, buhay pa. Standing ovation. Ay, Uy! na naman. Grabe! Nadali yung butso. Nadali yung butso. Grabe naman. Oho. Ay, ay, ay. Bumitaw. Yan yung pag-ibig. Oh. Nagsimula ang saputan at kagatan. Nakakiskakisa ng ating gagamba. Tatay Mendo na yung mga Adi gagawa. Nanonood na lang kay Tatay Mendo. Yan, video sa Tatay Mendo. Ang ganda pala talaga. Pag may taga-video mga Adi. Ayan na. Yan na. Ayan na naman. Oh. Pag-ibig eh. Pag-ibig. Lupay-pay na. Sakit ko na. Pero galing talaga mga Adi kung napanood nyo lang. Ganda Galing ng galing ng video na ito. Pang viral na laruan Tatay Mendo to. Nagsimula ang saputan at kagatan. Yan. Nakatis-katisan ang kanyang kalaban. Ganyan, kagaling sa Tatay Mendo. Ang kanyang kalaban agad na puruhan. Tatay Mendo, ganyan. Wala na. So, yun. Nabigyan tayo ng magandang laban dito. Pero nabuhay pa ulit ang lagot, nabuhay pa. Pero mabubuhay pa ito siguro. Ito lang. May tao pa. Ito, laki ng katas sa likod. Oo, yung sa atin mga Adi. Oo. Lumabas na yung honey. Pero yan sa Tatay Mendo mga Adi. Yan. Silid na natin mga kagamba. Yan. Tulala na siya, oh. Eh, sandali ako sa nagbibideo mga Adi kasi ang ganda na laban. Pinapanood ko na mismo doon sa cellphone. Wala Ayan, na, oh. maraming salamat, Tatay Mendo. Oo, yung nagmumpus ng kanta yun, ako yun, ha. Kung gusto niyo ng kopya, bumili lang kayo sa, Sana kayo. sa mga malalapit na mabinta na mga tape. Yan lang. Kaya lang wala ng tape ngayon, puro CD na. Puro CD na lang kayo. Ang galing ng laro, Tatay Mendo. Kudos, God bless kay Tatay. God bless kay Lakay. And pakita mo sila, baby, yung mga kasama din natin dito. Yan, What's up mga Yes. boys? Boys, alas. Ayun. Yan, si Kanonal. Ayun. Alas ito, dos naman yun, alas dos. Yan lang, maraming salamat. Tatay Mendo, God bless.